Ngayong episode po, makikilala po natin ang 102 years old na farmer. Tatay, anong pangalan mo? Salvador Esquilio. Si Tatay Salvador. Ano po ang naging palayaw nyo tawag sa inyo ditong Bansal? Badud. Si Tatay Badud ng taga Mahayhay. Anong barangay po? Taytay. Barangay Taytay, Mahayhay, Laguna. Ayan. Tay, anong sekreto ng iyong makisig na pagtindig kahit na 102 years old na? Ay, talagang malakas pa eh. Mahilig ka ba sa gulay? Lahat na, Lahat. Walang pinipili. wala. Ayan. Karne. Pati, Lechon. oo Lechon kawali. Umabot ba sa buhay mo na mahilig kang uminom? oo. Ano ininom mo? Alak, Anong klaseng alak? lambanog. Lambanog. Yan ang sekreto. Lambanog ng Laguna. Ayan. Meron ka bang, nanigarilyo ka ba? Hindi. Hindi ka nanigarilyo. Hindi. Kahit nung bata ka pa, Hindi. hanggang ngayon, Oo. hindi mo naging nahihiligan ang paninigarilyo. Hindi. Ayun, yun na ang isang magandang sagot. Talagang iniwasan nyo ang paninigarilyo. Iniwasan ko ang paninigarilyo. Pero hindi ang lambanog. Hindi ang lambanog. Ayan, so nakaka-inspire po ngayong episode. Makikilala natin si Tatay. Wala na tayong masyadong cutaways na ipapakita na nagpa-farming sa Tatay kasi baka madulas pa. Pakinggan nyo na lang po ang mga pagbabahagi ng kwento ni Tatay. Don't forget to like and subscribe. Ako po si Salvador Esquilio ay nagpapakilala bilang 100 taon at 2. Pinanganak ako August 6, 1922. Simula nung pagkabata ko, pagkalipas po ng 20 taon na di ako po farmer na. Ako po ay tubong Taytay, Mahayhay, Laguna. Dito po talaga tubo ang aking mga magulang. Dito po talaga kami tubo. Una-una po, yung po niyog, ang tinanim ng aking kabataan. Bukod po sa niyog ay marami po kamuting kahoy, saka mga iba't ibang halamang produkto na katulad ng mga kamates, pitsay, labanos, lahat na ng mga pintanim ng mga agriculture. Noong ako po ay edad 22, ako po nagkasawa. Ang aking pong napangangasawa ng primero, yan pong Anyana Mercurio. At yan po ay batang-bata pang aking naging asawa. Kami po ay sa aming pagsasama ay umidad po kami ng 45 taon. At siya po ay ang nangyari ay na-stroke. Ang aking po naging anak ay 7. Una, babae, Mercedes Esquilio. Ikalwa po, Pedro Esquilio. Ang ikatlo po ay si Danilo Esquilio. Kapat po, si Emilio Esquilio. Ang ikalima ay Alejandra Esquilio. Sumunod po doon ay si Aleja Esquilio. Yung pong ingat yaman ng barangay. At ang dito po ay yung aking anak na bunso, si Bilyong Esquilio, kagawad ng barangay Taytay. Ako naman hindi ako katulad ng ibang sa anak ay merong mahal, merong hindi. Lahat ay mahal ko. Ba? Ilan po ang inyong mga naging apo na? Abo ko mahigit ng 30. Ilan ang babae sa apo nyo? Hindi ko naman tandaan. Sino naaalala mo na apo mo? Hindi na. Kahit isa, wala. Wala. Ako hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil yung aming mga magulang nung una ay pag nakakatulong sa trabaho hindi na nagpapaaral. Ako po 4 na grado lamang. Noong ako maging kagawad ng barangay, ako ay naging kagawad ng barangay na simula nung
1964. Ako'y naging kagawad. Pagkatapos nun, ako ay naging kapitan noong 1982. Noong 1982, noong ako mapatay yung punong barangay, nagbasa ako ng Biblia. Ngayon, sa aking pagbabasa ng Biblia, ang ating Panginoong Kristo ay naglagay siya ng mga alagad. Ngayon, ang wika ng alagad, patagin ninyo ang daan bako-bako, dadaan ng Panginoon. Kaya, nung unang, doon kami lugar hanggang doon sa yung Nabustaytay, ay wala pang kasada, mga rough road. Ngayon, ang ginawa ko, inakat ko aking mga kabarangay sa bayan na yan. Inakat ko rin yung aking mga karatig barangay na doon sa unang dadaanan na at tayo magbayan yan para tayo magkaroon ng daan. Yan ang aking ginawa. Sa aking pagbabasa, sabi ng Panginoon ay, kumuha kayo ng tubig, walang bayad. Yan, kaya ako inaobligadong magkunan ng tubig. Pagka kuha namin ng tubig, kami makuha na, bayan yan din yun, lahat, bayan yan. Pagka kuha namin ng tubig niyon, marami naman kumapit. Mga karating na, doon daming kumapit. Marami nakalabang. Ay siguro kaya ako ginaling malakas pa. Hindi man ako kasi nagkakasakit. Ay nagkakawaan ako ng Diyos na pababay na kamuhay. Yan ang aking panata ngayon. Nung sumadsad ang hapon, buwat sa Mauban, ay hagad ng mga sundalo. Dito nagdaan yung sundalo nung panong yon. Nung yung mga sundalo ay aming inegno sa bayan sa Mayay. Pagka, yun namang hapon pala, ay doon nagdaan doon sa highway. Kasunod din. Ako naman, kasama ng Amerikano, guide, napalaban din kami naman ng Amerikano doon sa pulas. Dito sa barangay ng nakakalimutan mo. Kami napalaban doon ang baboy nun ang ginawa naman ng hapon. Hagan namin yung hapon. Ay talagang naagak din hapon bagay nagputo ka na. Ay natamaan din yung aming isang Amerikano yaw na kami pa uwi. Kayo po ba nung nag 100 years nakatanggap na kayo ng inyong regalo? Makatanggap ako. Ang daan yung buhat pa sa Pangulo. Di nung isang taon pa ako, 100 sa isa. Nung aking 100,000, ay binili ko nung yung sasakyan ng aking batang sasakyan niya. Ang mensahe ko sa kabataan, sila ay magtulungan ng mabuti. Katulad ng ginagawa ngayon, sa aking pamumuno, yung mga humalil sa aking namuno, sinabi ko yung aking mga ginawang paraan. Ang iba ay namumuno ay hindi tinutupad yung aking mga sinasabi. At meron namang natupad. Kailangan panawagan ko maging mabait kayo sa inyong mga kapwa para hindi magulo ang barangay. Pag ang mga barangay, mga kabataan ay laging magulo, hindi rin maganda ang katatayuan ng barangay. Ay kung yun ang tatanong sa akin, ako matulungin sa kapwa. Ang karangal ng tao ay wala sa pagkari, wala sa tangos na long at puti na mukha. Ang karangal ng tao ay ang tulungan mo ang iyong kapwa. Yan ang talaga nasa sa ulo ko. Yan ay ang sinumang tao
na pumasal dito at may yung konsinisyon ng nahingi ng konting tulong limos, ay hindi ako naging papawala. Kaya yun na nga aking pangitan. Kapag ikay tumulong sa tao, ang nasa sa kulon ng tao, pababayad na iyong buhay. Tay, agree ka ba sa agree? Oo. Yan, approve. Approve tayo ng ganun. Approve tayo, approve. Iyon, dalawa, may kabila. Tay, high five tayo. Yan, sana umabot din po ako ng 102 years old. Bakit nalangin ka sa Diyos? Sige po, tara po. Don't forget to like and subscribe.